46. Okay, mag-swimming muna kami guys. Yan. Dahil ang init ngayon dito. Papalamig lang kami. Take your shirt off. Take your shirt off. This guy. It's going down. Hold it. No. 3. Ay, sarap sa hot tub. Alright. Mga life jacket. Tagal ko nang di nakapag-swimming dito na naman. Nataon lang na nagyaya yung mga anak ko. Sila lagi dito. Ngayon lang nagkaroon na kami tayo swimming. Sumasamahan sila. Ayun yung hot tub. Hi. Hello. Pwede? Go, go, go! Nakakatakot, Jake? Jake! Nakakatakot? First person dito? Go, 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 go! One more! Try one more! Hot tub! Ang init.
guys. Yan. Ay, salamat guys ko. Gutom ako. Yan, nakapag-swimming na kami. Salamat, thank you. Gabi na dito, ah. Pero may araw pa rin. Yun yung vehicle namin nandun.